Umaabot po sa 12 sako po ng basura ang nakolekta po sa sinagawang dengue cleanup drive sa barangay Bakwit Sur, Bawang, La Union. Maayos po na inihiwalay po ang mga recyclables at non-recyclables alinsunod sa kampanya ng Department of Health, Ilocos Center for Health Development sa pamamagitan po ng Health Promotion Unit at Health Facility Development Unit. Saklaw ng naturang cleanup drive ang 2 purok ng barangay kung saan sama-samang naglinis ang mga kawani ng DOH Ilocos at Municipal Health Office. Katuwang ang mga kinatawan mula sa Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Penology at mga opisyal ng barangay Bakwit Sur at mga residente. Kabilang sa mga nilinis ay mga bote, lata, lumang gulong at mga timba, mga bagay na maaring pamugaran ng mga pangingitlugan ng mga lamok na may dalang dengue. Layo ng nasabing hakbang na maisulong ang kalinisan sa kapaligiran at mapababa ang insidente ng dengue sa komunidad sa pamamagitan ng kooperasyon ng mga ahensya at mamamayan. IFM News. IFM News. IFM News.